Hi guys! Tayo mag-a-unbox ng ayan. Ayan guys. Siya yan. Hindi masyadong kita. So, unbox natin. Anong laman? Ito guys ay damit. Damit. So, unbox. Ouch. Bakit? Andito ako sa loob. Ito guys. Damit. Ayan. Ano siya guys? Ito siya guys. Bakit? Hindi, mag-unbox tayo ng damit. Ayan. Order na damit. Ayan siya guys. Wow. Tantan. Hindi masyadong kita. Tika. Ayan guys. Wow, my free Victoria Stars. Wow. Thank you so much. Ayan. Ayan siya guys. Ito yung mga damit. Ang dami. 20 pieces. Wow, ang lalaki. Ayan siya guys. Ayan. 1, 2. Tika. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ayan guys, 20. Ayan. Tantan! Ayan. Thanks for watching. Yan lahat guys, 20 pieces na free size. Pero ito guys ay large 2XL. Tapos meron siyang free gift Victoria Stars. Ayan. So ang gaganda guys. Napakaganda yung kanyang tela. Cotton na cotton. Yan. Thanks.